Justin Delphine. Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa na naman tayo ng isang unboxing guys. Ayan, so i-unbox natin ngayon ang bagong launch na Samsung Galaxy A70. Ayan, kung maaalala nyo, ito, yan, yung in-unbox ko dati, yung Samsung Galaxy A50. Ngayon, A70 naman tayo guys. So, titingnan natin kung may pinagkaiba nga ba si A50 kay A70 at kung worth it nga bang bilhin to. So, kung ready ka na, let's watch this. 3, 2, and 1. Tada! So, eto na siya guys. Ayan. So, kakabili lang namin ngayon ito sa mall. Actually, cellphone to ng boyfriend ko. So, sa kanya talaga to. I-unbox ko lang para makita nyo rin guys. So, yung cellphone ko kasi A50. So, kanya A70. Diba? Mas lamang na naman siya. Charot lang. So, eto na siya guys. Ayan. Tada! So, bagong-bago yan. Fresh na fresh. Then, may kasama siya guys. Yung freebie na lang nakuha namin is power bank na 10,000 milliamperes. Yan. Yan. So, first, titingnan muna natin. Ayan. So, sa box. Box, guys. Yan. Regular na box lang din ng Samsung. Alright. Then, buksan na natin. Ayan. Yan yung lam. Ay, kamote. Wala na yun. Yung SIM card, yung free SIM card yung nahulog guys. Ayan. So, may pa-free silang smart na SIM card. So, ito yung loob. So, dito muna tayo. Mamaya na natin sa main ano na to. Main, basta main. Ayan. So, ito. Tingnan muna natin to. Ang laman na itong box na to. So, as always, makikita natin dito is the free jelly case, clear case. Ayan. Sensya na guys, medyo maingay. Nasa labas kasi ako. Nasa resto ako. Ayan. Then, you can see is the quick start guide and the warranty card. Ayan. Baliktad guys kasi naka-selfie cam ako. Pasensya na. Ayan. So, ganyan. Basta ito. Ayan guys. So, hello dyan sa dalawa nating pilot na nasa likod ko. So, eto na tayo guys. So, may event na tayo. Nandito na yung phone mismo, yung unit. But before that, let's dig deeper. So, ito makikita natin na lumalabas na siya guys. Is the USB adapter. Guys, Type-C na rin siya. Pareho silang Type-C mismo sa cord niya. Ayan. So, parang masigdulo ng cord is Type-C na pareho. As you can see, yan. Hindi na siya yung parang USB na malaki. So, ang kinagandahan nito guys is mas mabilis na siya lalong mag-charge. Ang kinagandahan nito guys is 25 watts na to. Ibig sabihin, mas mabilis na rin yung charging process niya guys. Ayan. So, yun yung maganda dito sa ating Samsung Galaxy A70. Then next, syempre, andito rin ang earphones, original earphones. Ayan. Then, the eject pin. Ayan. Then guys, so dito na tayo sa ating cellphone. So, ang kinuha niyang kulay is the parang light blue. Ayan. Ganda. Guys, ang ganda. Ayan. Parang light blue siya. Yung sa A50 kasi yung blue niya, super blue talaga. Ayan. So, all black din siya guys. Same sa A50, Infinity U display na rin yung screen niya guys, which is wala na siya yung back button guys. So, all LCD na siya. Ayan. Galaxy A70 is may 6.7 Infinity U design na rin siya guys. Ibig sabihin, mas malaki yung screen nito sa A50. Kasi yung sa A50 dito is 6.4 lang. Ito 6.7. Then sa camera naman guys, parehong rear at back camera niya is 32 megapixel. Yung sa A50 dati is 25 MP lang, which is mas clear ito. Ayan, so itatry natin later guys kung ano yung outcome ng makukuha nating photos dito. So itatry natin yung rear and back cam later. Then guys, octa-core na rin to. Then 6 GB ang RAM and 128 GB ang internal storage nito.
Then, up to 512 gig ang pwede mong ipasok dito, guys. Ayan. So, grabe no. Sobrang laki niya na. So, sulit na sulit talaga tong Samsung A70 natin, guys. Android version niya, guys, is Android 9.0 Pie. Yun, yung pinaka-latest version na rin siya, which is very, very good. Meron din siya, guys, ng face recognition and fingerprint recognition. Ayan. So, which is very secure kasi nga, syempre, mukha mo lang yung may kilala niya, din your fingerprint, di ba? Kung sino yung i-register mo doon. Buksan na natin, guys. Yan. Baliktad, guys, ha? Kasi nga, sabi ko nga, naka-selfie ako, guys. Yan. Can you see that? Woo! Bagong phone. Mas nauna pa ako mag-unbox kaysa sa kanya. Oh, na-open na yan. So, yun. So, swipe up to unlock. So, ngayon guys, try ko na mag-selfie-selfie and try ko yung camera ng front and rear kung maganda. Yan guys, so yan yung kuha ng back camera. Ay, baliktad. Yan. So, ito naman ang kuha ng rear. Ganda, di ba? Same sila. So, mas clear lang to kasi nga mas mataas yung megapixel niya, guys. Ayun, guys. So, usapang presyo naman tayo, guys. Magkano ba to? So, di ba nga si A50 is 17,990, almost 18,000. Ito naman, si Samsung A70 is 22,990. So, almost 23,000 na rin siya, guys. Pero, mas okay naman siya, guys. Kasi nga, mas mataas ang megapixel nito, guys. At mas malaki na siya. At, guys, gusto ko akong tatanungin nyo kung sulit ba to. For me, siguro pipiliin ko pa rin yung A50 kung hindi naman kayo masyado naghahabol sa mataas na quality ng camera. Ayan. So, kasi ang 25 megapixel, maganda na rin naman siya. Pero kung kayo, kung medyo gusto nyo mas malaking screen at mas mataas na megapixel, itong pipiliin ninyo. Magdadagdag lang kayo ng konti, ayan, para ma-achieve nyo to. Then, okay na rin kasi nga, nakakuha din siya ng free na power bank and SIM card, which is good kasi nga. Then, ang maganda pa rin din doon, yung Type-C na mismo yung kanyang charger. Ayan, guys. So, yun lang guys. I hope you enjoy watching this video, and if you do, please give this video a thumbs up, and please don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell para updated kayo sa mga latest video ko. Yun lang guys, see you in my next video. Bye!
Yeah.